Hello, Bentdab. Medyo pa. Thank you. Pagdaan. Inakakalinis. Rin. Hindi pat midi. Burada. Yan nga sa balyo, visit. Ito. Live uli. Walang nagawa. Live lang ng live. Kahit mahina ang views. Okay lang. Tiyaga lang. Salarang gamer. Hello. Good. Sorry na. Hello. Thank you, Serena. Atela, thank you. Nag-live ako ulit, Atela. Hong Kong Warrior. Kuya Jupat. Seven. Pwede mak. Ang kana to ni nakaluto na mo yan. Ha? Yo. Serena Azul.
Moises. Thank you, thank you. Ay, dyan Linsan. Live uli. Walang magawa. Wala pa naman yata si Ate Kape. Nasa, busy pa yun sa pag-uwi niya galing Hong Kong. Si Ate Kapit. Puro yun ano, puro swimming yun si Ate Kapit. Hindi ko maibubuha ang ano niyan, pin. Hindi ako makapag, dito pag ano, pag horizontal ang gamit, hindi mo lang makapag-pin ng mga ano, ng mga link ng mga bahay. Pag nag-vertical naman kasi ako, wala naman ads yung mga napasok. Di ba kanina, naipipin ko yan, si Chris Mill, naipin ko kanina. Kasi nakatayo. Pag ganito, naka horizontal, hindi ko man lang sila maipin. Jacket, pwede nakaka-jacket. Doon naman sa vertical kasi ang problema doon yung ads mo hindi nalabas. Siguro pag laptop ang gamit ng sa'yo, yun, may ads. Pero cellphone to cellphone, hindi makita yung ads. Di ba sina Ate Kapit niya, laging naka-vertical yung pag nagla-live. Hindi ko talaga kahit labas-pasok ako, pasok, wala talaga silang ads. Pag ganito kasi, naka-horizontal siya, nakahiga, nalabas ang ads niya. Japan alam mo gati daw ito kung sinabi ko. Ibel. Paano naman gati niya? Nabasa-basa na ba kayong Pamuno City? Gusto niyo naman, paano ano ganda nga basok-basok na magaw. Basta na, Tusok na.
maabot ko lang pas ng mga alas 12. Okay. Ta, May like ko. May like. Sige. Ay, pusang lugaw. si Troy sila ba? Ha? Hindi. O si Troy si baba? Iya. Troy. Say, baba. Kaya nga ni, sabi ko baga kung nasa baba. Kaya garo mo ta. Araw na naman yan. Tapi kalat na naman ito. Ay, Diyos ko Kaya dahil. abot na naman ka. Pasak-pasak na naman ito. Yun, masana yung mali. Kauna tayo dyan na pimakaran ta. Maabot ko lang pas ng alas 12 na naman. Nabili ang mga plato niya, tumakaon. Ha? Ano? Malagon. Yan? Itong panglayuan. Itong panglayuan. Siya nakarala. Siya ang mga gawa. Ito ang bigla niya mo. Siyempre, may parang yan. Na ano, Ano? bago nga rin. Mga wifi. Yung sinabi nga nito. Sabi mo. Pag sabi ko, ikaw to dahil. Sabi nga niya ako. Ayun. Amay. Isa. Sa ibang so. Kasi, siya parang doon nagkakapot sa Kapot si Troy. Sinabi. nagkapotol ako inot. Nagdiyan ako dyan sa siyan kasapon. Tapos. Pag-loss ko, ate, pero magpaswitch yung wifi. Araw ang paso. Kung nag-ano, ribay, nagapot ko anong paso. Si Saruman ma. Kaya maipabaga. Kasi nasaro. Di son. Hanggang hayop na yun. Naka-open ang ano kaya? Ang ba si Lula mo? Yung Naka-open ng ano? Nakalay. Sana. Dog-dog ang busis ko. Bukas gano'n. Di ma? Ha? Dog-dog ko, oh. Na ano? Yan, oo. 29. Ay, si Kiki. Baka malubat na ni. Bata. May pitara ko Di nag
Hello, hello, hello. Thank you po. Thank you po sa pagdaan dyan. Okay lang po yun. Thank you po sa pagtambay dyan. Thank you.
Kuya Ibong. Kuya Ibong. Thank you, thank you.
Thank you po, Ate Laila. Thank you. Thank you dyan.
Thank you po, Charlie po. Thank you. Tigang po, thank you po. Hello, John Lee, buong channel. Thank you po sa patamsak dyan at parang. Ate Tikang Kang, thank you po.
Thank you po, Ate Lina. Thank you po. Thank you. Salamat po. Ang hirap mag-pin dito ng link sa horizontal na line. Sa ano naman, sa vertical naman, madali naman mag-pin ng mga link ng mga jacket. Ang problema naman doon, ang harang. Walang harang. Mm. Kaya minsan, pag dito nga lang, may nga lang ang views dito sa horizontal. Pero sa ano, sa vertical mo, mabilis-bilis yung ano niya, yung views.
Yun nga po Ate Lena eh. Kaya minsan, di ba, minsan nagtatanong ako dito sa mga ang tagal na nag-YouTube kung ano bang mas mahalaga yung views o revenue ng ads.
Pin dito pag naka-horizontal. Maganda naman ang ano niya, yung harang niya. Kung naka-vertical naman, ang bilis lang mag-pin. Kaya lang wala naman harang. Hirap ng ano. Ate Milani, thank you dyan. Ate Milani sa pabiti dyan.
Ate Ann, thank you po. Thank you sa patamsak dyan po. Thank you po, Ate Ann.